Okay. At ayan guys, so tayo'y nasa ano kasi pangalan nito? Shaky sa namin ko. Tayo'y nasa Pizza Hut ngayon. Manginginain tayo ng pizza. Ano? Ang ganda ng design nila, oh. Ayan si Erin. At si Mylene at si Nonong. Ayun, oh. Yuhu! So, ang gagawin natin ngayon dito, guys, ay kakain tayo ng pizza. Maglilibre si Nonong. Ayun, oh. Ang magpalibre muna tayo, ha? Kay madalang lang ito. Salamat sa naglibre. Ayun. So, nasa SM Clark kami. Ayun, oh. So, ang racket namin ngayon, pagkatapos kain, isa-isa magsi-CR. Hanggang sa makalayas na. Ang wala pa yung pagkain, mag-observe na tayo sa paligid. The French Baker. Ayun, oh. Dumating na rin ang aming juice. Ayan si chicken at ayan si pizza. Okay. Charan. Pa. Na? Ikaw. Ayan ang po ang in-order namin. May kanin tapos pagkarami-rami agoy. At ngayon tapos na kami kumain. Tira? Okay. At may pabaon pa. So, papalik naman kami dito sa ibabaw. Agoy, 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 agoy. Charan! Kasama ko si Mylene at si Nonong. Kasweet nilang dalawa, oh. Kita niya. Captain America! Tayo rito, guys. Eto, manood tayo dito sa ano, mga sasayaw yata to. Wow!
Ito yun guys. Napapunta na naman ako sa CR nang hindi sinasadya. Kumulo na naman yung bituka ko. But ito yung SM ngayon, oh, punong-puno. Maraming bago rito. So ngayon lang kami nakalabas tag SM. Madalang lang kayo pumunta ng SM. Ano? Wow. Hello, ang mga gusto magpa-picture dito. May table sila rito. Ang mga gusto magpa-picture. Ewan ko lang kung libre lang siguro to. Okay, so andito kami ngayon na Irene na may food court. Ayun. So sisilipin natin yung pero sila rito, oh. Ano, Mylene? Kanto na dito. Oh, pwede. Silip tayo yung sa Erin. Ito, pinasyal ang mga kabataan. Kami na ang kabataan ngayon. Ito yung paligid. Silipin natin yung fountain. Kita niyo yung fountain, guys. Woo! Ayan yung fountain, oh. Woo! Ayan. Ito yung loob ng SM Clark ngayon. Ayan, oh. May pa-fountain sila rito. Tapos pag gusto nyo ng teleportation, ito. Charon! Pwede ka mag-teleport. Wow! Oh, ganda ngayon ng SM mo. Ingat lang kayo mga bata, baka madulas. Woo! Woo! Libre shower. Okay. Time traveler. You know. Charan! So, ay! Baka makuna tayo ng picture. Ayun na. Galing, ang ganda rito. Ito yung bagong ano ng SM ngayon. Arun, inilikmanda na ako. At ito si Mylene. At ay sinunong. Oo, Mylene. O tayo, meron kaming ano. Mensi. Ano kasi tawag nito? Flamingo. We have flamingo here, oh. The green flamingo. Ayan na si Nonong, si Mylene. Pagluway ha, baka matuka kayo ng flamingo. Hi na. Katasong kita. Saday ako. So ganito guys, palakad-lakad lang kami. Tapos patingin-tingin. May mga flamingo, the green flamingo. Punta na lang kami ng ano, ng Dao. Dahil wala ritong carbon ng planer ni Nonong. So lalabas ulit kami. Nakikain lang tapos konting lakad at nakipag-CR. Lagi na lang sa parang bagsak. Hindi ko mapigilan ng aking bituka. Ay, tugo. O sige, see you later. Yung labas ng SM ngayon, ayun o. Tcharam! Well. So, let's go. Ay!
Whew! Lumabas na kami. Hanap ng carbon planer. Dito tayo nakapark, no? Dito. So, nagpasyal-pasyal kami ron. Tapos, talagang hindi ko mapigilan yung tiyan ko. May nga patakla ako. Ang tagal pa naman maghintay. Pila-pila yung tao sa CR. Akala ko mauulit na naman yung nangyari sa akin sa Manila. Napatalon ako sa jeep. Dahil talagang hindi ko na mapigilan. Kaya ngayon, solved. Malapit namin sa aming tricycle. At meron kaming tirang spaghetti. Bibigay ko sa tatay ko to. Tsaka kay Kat, kay Tintin. Share sila. Charan! Welcome to my trike.